2 days na lang guys, pauwi na ako. Yan na, bye-bye na ako dito sa apato ko. 2 days na lang ang pasok ko. So uuwi na tayo ng Pinas guys. Matatapos ko na rin ang 3 years. Tatapos ko din. Thank you Lord. So ayan, sa mga parating dito, so masasabi ko lang, mga papunta pa lang, so baon talaga kayo ng pasensya, lalo na pagdating nyo dito, ma-deploy na kayo. Pagdating dito sa tirahan, so lalo na pag may mga kasama, so nandyan talaga lahat ng pwede mong pagpasensyahan. Nandyan yung iba't ibang klase ng mga tao. So, yung hindi marunong makiramdam, ganon. Kailangan mo talagang pagpasensyahan. So, katagalan naman, makakapag-adjust ka na rin, mabasa mo na, alam mo na yung mga paano sila kumilos. So, wala na yun. Sa una lang talaga kailangan mong mapasensya. Pagdating din sa trabaho, so nandyan din yung klase-klaseng tao makakasama. So, kaya, yun din, isa din yun sa kailangan mo talagang pasensyahan. So, yun lang, para tumagal ka dito. Ayan yung bike ko. Bike ko, arigato na. Sa 3 years guys, hindi ako na-flat niyan. Lagi ko lang nilalagyan to ng hangin. Arigato na. Naghihiwalay na tayo. Naway yung susunod sa akin, napapalit sa akin dito. Ingatan mo din.